channel ko. May ilan na subscriber ba? Wala pa akong ano. Ang ganda ng tanawin. So guys, pauwi kami ng Bicol. Ito, kung ano-ano. Dawa sa na ano. So guys, nasa San Pablo na kami. Laguna pa to, no? Laguna na pala. Laguna pala to, sir. Wala ka ng gas? May ka ng gas? Hindi pa man. Pero hindi talaga pa no. Hindi barato pa. Magulit sa Bicol. Maipit yung dalawa na to. Parang uy, bro. So guys, nasa Bumaka na tayo. Atimonan. Ay, Atimonan na pala to. Atimonan, Quezon. Gumaka na pala to. Hindi kita yung dagat, madilim kasi. Guys, stop over muna tayo. May tubig pa ako? May anong lugar na to? Atimonan. Atimonan Rizal na to guys. I'm in the ring, they call me the king. I think I'm becoming like Pacquiao. I'm thinking like Manny, we coming in handy. We giving you something to chat about. I'm here to bring in the bag. I never live with a mask. I wouldn't come in the ring because I would go in with a wicked attack. Mag-inuman kami naman sa sinabi ko naman na sa kanya kasama ako. Pero nung kung nagsama kami. Andal na. Okay, Bicol na kami. Salamat. So yun guys, stop over muna kami. Kakain muna kami.
Sa ina-ini? At Kawayan. Quezon. Pagkawayan Quezon na kami. Nakain muna kami guys.